Yan. So, good morning to all grade 10, A and B. So, how's your holidays? So, medyo nakapag-adjust na ba? Ready na ba sa 2021? So, iwanan na po natin si 2020. Mag-move on na po tayo. At dahil dyan, magkakaroon na tayo ng panibago nating lesson. So, but before that, let us refresh our mind. Kasi for sure, baka naputokan na yan, nainganin sa putok. Charing. Or kaya, nakalimutan na. So, ang gagawin lang po natin, simple lang. So, ako na muna yung magdi-discuss. So, 'di ba? Napag-aralan natin iba't ibang uri ng mga art movement. So, first we have the impressionism music followed by expressionism music. So, yung iba po nung dalawa is yung impressionism music, it's more on the dot, 'di ba? Unlike then, it's more on the sceneries, yung mga nasa paligid po nila. And sa expressionism movement naman po, is expressionism art is it tells about your expression, the emotions. Yan. Then, followed by, nagkaroon din tayo, napag-aralan din po natin yung tinatawag po nating cubism. 'Di ba? Yung cubism is a form of art movement that includes a geometric shapes, 'di ba? Na according to Paul Cézanne, may tatlong uri ng shapes na sa paggawa po ng isang cubism art. Ito yung cone, cylinder, and sphere. So, pero yung pinaka-founder or the leading proponent of the cubism is walang iba kundi si Pablo Picasso. And we also discuss about Dadaism. So, alam naman natin, di ba, yung purpose po ng Dadaism is to make fun of the art of the past. And di ba, pinagawa ko kayo ng activity wherein maghahanap kayo ng isang artwork na babaguhin nyo siya based sa inyong kagustuhan or imagination. Pero yung pinaka best na sample ng dadaism is yung nilagyan ng bigote sa kanang balbas si Mona Lisa. So, yon. So, now, dahil na I think na-refresh naman yung mga utak ninyo, kung na-refresh nga naman ba talaga, sana nakatulong. So, let us move on to our newest and hottest, charot, topic for this 2021 na marireveal based po din sa ating gagawing activity. So, ang gagawin niyo pong activity is entitled Guess It Done. Dahil aalamin niyo po kung anong uri ng medium of art ipapakita ko kung mga sample of pictures. So, di ba? I think alam niyo naman iba't ibang uri ng mga medium of arts. Like, for example, drawing, sculpture, the painting, the assembling, sa ganon. So, yung papakita ko pong picture sa inyo is kinakailangan po ninyong hulaan. But this time, magkakaroon tayo ng pre-recorded activity. So, all you need to do is to get your notebook, mappy notebook po ninyo. So, I'm giving you 1 minute to get your mappy notebook and and pen and be ready for our first activity this 2021. 2021 pala, 2021. Okay. So, your 1 minute starts now. So, last 30 seconds. So, para hindi maging unfair, huwag niyo po sabihin sa mga classmate ninyong mga hindi po talaga nakapanood nung ating pre-recorded. So, para kailan po yung may points. So, yung makakapanood po nito kapag kung ano po yung magiging score po ninyo is ilalagay ko po sa inyong monthly exam. So, yun po yung pinaka-advantage ng ating first activity this year. So, let us start. So, again, hulaan nyo lang po kung anong uri siya ng medium of art. So, ang pagpipilian po is
drawing, sculpture ba siya, tawag nito, assembling, painting. So, bahala po kayo mamili ng any kinds of medium of arts. So, hindi ko pa i-reveal yung sagot dito kasi ako mismo mag-check niyan. So, all you need to do is to take a picture of your answer. Then, I'm going to post a announcement in our Edmodo class. Then, you're going to paste or you're going to comment your answer. Ay, hindi siya comment eh. Ilalagay nyo doon mismo yung pinaka-picture po ninyo. Tapos, ako na mismo yung mag-check kung ilan ba yung naging raw score po ninyo. So, are you ready? So, let's start. So, the first picture is, yan. So, what kind of medium kaya siya? So, 10 seconds to answer. Sensya na wala akong effort kasi wala naman akong laptop. Char. Hindi ako tutusor tapos na may mga effects pa siya. Okay, so time is up. So, how about this next picture? Ay, pagong. So, what kind of medium of art are being used in that particular picture? Okay, time is up. So, also we have the third picture. So, the most common medium of art during this era is blank. Yan. Ano po kaya yan? Ano kayang uri siya ng medium of art? Actually, malaman nyo mamaya yung mga sagot dyan kapag napag-aralan na po natin siya. So, per assessment po to, then i-record na po ni Sir Eds. So, time's up. So, how about this one? Okay. So, it's kinda soft. Soft materials are being used in that particular picture. So, what kind of medium of art are being described in that picture? And let's take another look for this one. Alam ko uri siya ng cubism, pero anong medium of art siya? Yun. Ay, yung medium of art ay isasagot po ninyo. So, malalaman ko rito kung talagang binapakita yung sa ibang classmate nyo to kasi magkakapare-pares kayo na magiging sagot dito just in case eh. Kung, ayan. Then, ito pa yung sunod. Siyempre, nito, hindi naman kayo pare-pares ng mga naiisip, di ba? So, for sure talaga yung mga magkakopyahan dyan. May magtatanungan talaga. So, tignan natin ko talaga kung sino yung magiging fair. So, the next one is this. So, ano kayang uri ng tawag ng ano yan? Ng drawing. Ang laki ng ulo niya, no? Charot. Okay. So, yan lang. Hindi ko siya nabilang kung ilan. So, bahala na po kayong mag-numbering dyan. Hinahirapan talaga eh, no? Yan. So, actually, this game or this activity is also one of the reason for us to reveal our topic for this day. So, kanina pa ako banggit nung word na yon. So, yung pinaka-topic po natin for this day and with the help of this activity is what we call the process and the medium of art. So, ano nga iba't ibang uri ng mga proseso and medium sa art or mga ginagamit or yung mga content sa paggawa po ng iba't ibang uri ng mga arts. So, first, ano nga ba ibig sabihin po ng medium of art? So, first one, it refers to the materials which are used by an artist to create their art. So, it might be the marble, the clay when it comes to the structure, yung lapis, yung mga oil pastel, watercolor in terms of painting. So, yun po yung iba't ibang uri po ng mga materials. Depende sa magiging motif ninyo or magiging tema po ninyo, syempre. So, also, medium of art is means by which they can communicate their idea. So, alam naman po natin, di ba, na in any form of arts, together in any forms of
your subjective matters or subjective art is it will give us the opportunity or the chance to express and to communicate other people by means of our ideas. So, yun po yung ibig sabihin po nun. And, pag sinabi naman po nating mixed media, it means that it is use of more than one medium in a work of art. So, magbibigay po ako ng halimbawa ng isang mixed media. So, like for example is the painting. So, alam naman po natin sa painting, may iba't ibang uri po siya ng elements na ginagamit po dyan. Like for example, the colors. What else? Okay? Yung tinatawag po nating lines, yung texture, and so forth and so on. So now, ano-ano nga ba yung mga tanito medium of art in terms of the visual arts. So, sabihin natin visual arts. So, ito yung mga artwork can be made of different process such as the drawing, painting, sculpture, and assemblage. Assemblage or assembling. Pwede na iisa naman. Ganun din naman siya. So, first we have the drawing. So, drawing is an art or technique of representing an object or ideas, a figure, plan, or sketch by means of different forms of lines. Di ba alam naman natin, yung pinaka-elements of art is nagsisimula talaga siya. It's either in the lines or the color and the shape. So, in terms of drawing, ang strong fourfold po niya is tinatawag po nating lines or the different forms of lines such as the straight line, the diagonal, di ba? Then, we have the freehand drawing or the sketching. Ito po yung pinaka-natural instinct which involves muscle movement with the finger, pencil, pen, or even the stick. So, alam naman po natin, di ba, when it comes to drawing, ang pinaka-particular materials na ginagamit po natin dyan is yung lapis. Syempre, alam naman natin na yung lapis kasi, pwede siya mabura just in case na magkakamali ka. And, nag-start ang pagkakaroon ng tinatawag natin drawing is by means of sketching. Yan. So, like for example, yung mga nagdaang era, so bago sila mag-paint, like for example, kay Jean-Jacques David, kung naalala nyo siya during your grade 9, siya po yung nag-drawing po kay Napoleon na may si Napoleon nakasakay sa kabayo. So alam naman po natin 'di ba kapag nagkakaroon siya sa isang uri po ng painting, hindi mo naman siya usually talaga yung pinaka-painting talaga is tumatagal ng oras yung mismong ipipinta, pero during that time nagkakaroon na ng idea kung paano po mag-sketch. So yun po yung ang bago po siya bago niya i-drawing si Napoleon is naka-sketch po siya. Pero usually, hindi talaga nakasakay si Napoleon doon sa painting sa pinaka-sketch niya. So, gumawa lang talaga ng sketch para mas maayos po yung magiging kalalabasan. So, ang daming chika, no? So, now, nahati po yung dalawa sa tinatawag nating first one is the mechanical drawing. So, ano nga ba yung mechanical drawing, Sir Eds? Mechanical drawing uses instruments or tools to make working drawing or real object a plan. So like for example, ito sa mga ginagamit po ng mga engineering or sa mga engineer students or mga architecture, yung tinatawag nating mga blueprints. Like for example, blueprint po ng bahay, blueprint ng building. So ito po yung ginagawa po nila para po mas ma-maximize and together para po alam nila kung saan particular yung isang gamit sa paglagay po nun. So again, blueprint po yung halimbawa po ng sample po dyan. Pero actually, hindi lang naman siya ginagamit sa mga bahay. So, iba rin ginagamit ito sa mga, like for example, sa mga parts ng sasakyan. Diba, hindi naman agad-agad nabubuo yung pagdilat mo nakabuo na agad sa sasakyan. So, meron din yung tinatawag na mechanical drawing. So, ganun din po siya. Next, we have the industrial drawing. So, from the word industrial, so alam mo naman ibig sabihin nung parang nagkakaroon na kayo ng idea, di ba? So, it shows the designs and the appearance of the product. Like, for example, yung mga, sige, sabihin na natin, ito sa picture na yan, di ba? Part siya ng isang makina. So, alam naman natin na kapag gagawa ka ng isang makina or
may mga iba't ibang mga parts naman ng mga parts yan. So, sa bawat parts na yan, may mga kanya-kanya mga destino yan kung saan, di ba? For example, piraso ng tornilyo, saan ikakabit yan, sa ganitong parts ba? So, ganun po yung ibig sabihin po ng industrial arts. So, parang same lang din siya ng mechanical, pero this time po is more on in the appearance of the product agad. Yung pinaka-design na po siya agad. So, yung shaded or yung shadows po niya are used to express the form and change of the object. Yan. So, malalaman ba yung mga numberings pa nga yung iba para po dire-diretso na. Para mas madaling mapagsunod-sunod yung pagkabit. So, para mas maging malinaw sa inyo kung ano mga isang uri ng industrial drawing is magbibigay ako ng sample na ito makabago talaga siya. Excuse. Yan. Yung mga Lego. So, mapapansin po ninyo sa picture po na yan is yung Lego po natin bago siya maging isang ideal object po natin is may mga kanya-kanyang parts po siya. And for us to create or to form that particular object or material, subject, kinakailangan po pagkabit-kabitin yung iba't ibang uri ng parts. So, ito po yung sample po niyan. So, yan. Ay, sana nakatulong na mas mas maigi yung in terms of mechanical and industrial drawing. So, yan. So, kanina pinakita ko sa inyo kanina, di ba, yung isa sa mga picture yung malaki yung ulo. So, ang tawag po doon, ay, sinagot ko na, di ba? Excuse. Is yung caricature. So, alam naman natin, sa mga mahilig po mag-drawing dyan, yung mga mahilig po sa mga arts. So, yung caricature po, is yung way po ng pag-drawing po ng isang anime or cartoon that gravely exaggerated yung paggawa po ng kanilang mga ulo. Iba-iba yung mga parts po ng katawan po nila. So, may mga deeper explanation po yan. Like, for example, yung sa Alice in the Wonderland, yung pinaka-reyna doon, 'di ba? Yung pinaka-reyna doon, yung pinaka-ulo niya is nagre-represent ng malaking ulo talaga. For what reason? Kasi during ano yan nito, literature yan sa English yan. So during that particular era, yung pinaka sinusunod talaga ng tao is yung hari. Pero hindi nila alam na yung hari is puppet lang. Sunod-sunuran lang din siya sa kanyang reyna. So, yung pinaka powerful image nung dati is yung reyna or yung babae. Kaya po yung reyna dito sa Alice in Wonderland, malaki yung ulo. It represents the power. So, yan. Pero I think naman sa ibang cartoonist naman, cartoonist kasi yung mga tawag sa mga gumagawa po ng cartoons. Kung naaalala po ninyo. So, based naman sa kanila, ano lang, talagang by means of their hobbies lang. Pero kapag when we go deeper in literature, malalaman nyo po na, okay, kaya pala malalaki yung ulo nun. It represents something. So now, let's move on to the painting. Ito yung sinasabi ko kanina, si Napoleon, na may sakay-sakay na nakasakay sa kabayo. Yan. So yung painting po na yan, yung ang kwento po dyan is, ang kwento po kasi dyan is, nagpunta si Napoleon doon sa Alps na kung saan may boundaries po siya, may mga mountains po siya na kailangan lagpasan, which is nakalimutan ko yung yung mountain, wait, hanapin ko. Ayun, yung Saint Bernard Pass. So, yun po yung kwento niyan. So, kung nakwento sa inyo or kung na-discuss po sa inyo ng AP teacher or ng literature teacher niyo, much better. Kasi baka mas sumaba po yung topic natin kapag kinuwento ko siya. So, yan. Tuloy ko na. Okay. So, painting, the art of creating ideas in terms of line and color upon two-dimensional place. Elements in painting includes the line, the shape, the color, the value, and texture. So, alam naman natin, di ba? Or na-discuss naman na natin way back in your grade 9, is yung painting is ang pinaka-materials na kinakailangan dyan. Siyempre, yung canvas together with the coloring materials. So, may iba't ibang uri ng mga methods in terms of or classification ng pagpipaint po or mga materials po na gagamitin. Like, for example, yung fresco, diba, tempura. Yan. Diniscuss ko naman na sa inyo yan nung grade 9 pa kayo. Kung ako yung naging teacher nyo ng MAPE. So now, let's have another activity which is entitled Time Traveler. Reveal the Movement Maker. So, yan. So, from the title itself,
huhulaan nyo po yung pinaka-era or movement or art movement na ipapakita ko po sa inyong picture or picture based doon sa painting po. So again, huhulaan nyo po. So panibagong activity po tayo. Get your mapping notebook. Then you're going to write the movement, the art movement based doon sa ipapakita ko pong pictures sa inyo. So, ready na po ba? Oh, bawal po mag-erase ha. So, the first picture, painting picture is this one. Yan. Ano kaya ang art movement yan? Under kaya siya ng art movement? So, 10 seconds to answer. Last 5 seconds. Okay. Then, we have the next painting. So, ano kaya ang art movement yan? Under kaya siya ng anong art period? So, we also have this one. I think 4 lang itong nagawa ko. So, madali lang, no? Then, especially the last one, ito. Nabanggit ko naman kanina yan sa opening pa lang ng ating lesson. So, I think masasagot naman siya ng perfect. Yan. So, punta na po tayo sa sculptures. So, I think may idea naman na kayo when it comes to the sculpture. Kasi nga, continuation na naman to ng grade 9 po ninyo. So, the art of making 2 or 3-dimensional representative or abstract forms by the use of different mediums. So, ano kayo ibang uri ng mga mediums or methods in terms of sculpture? So, malalaman po natin yan ngayon na mismo. In choosing a subject for the sculpture, the most important thing to consider is the material. Yan. Ano kayo mga material na pwedeng gamitin when it comes to the sculpture? Siyempre, yung iba na inisip dyan. Kahoy, gold. Siyempre, pwede ang gold, no? Iba't iba uri ng mga pwedeng malusar o kaya maukit. Ano pa? Marble. Diba? Yung mga ivory. Yan, usually talaga ang ginagamit during the different forms of era is yung ivory, the gold, yan. The marble, yan. Yung talagang mahirap talagang ukitin yung talagang ginagamit po nilang materials. But this time, nagkakaroon ng iba't ibang mga uri ng diba? Innovation. Like for example, sa bloke, diba? Sa blocks or blocks po ng yellow, diba? Ganun. So, nagkakaroon ng innovation. So, substances available for sculptures are limitless. So, paano limitless? Siyempre, once na nabasag po yung ginawa po ninyo, tanggalan po siya ng ibang parts, siyempre, masira na po yung mismong artwork ninyo. Kaya po tinatawag na limitless lang yung substances na meron po sa isang sculpture. So, some of the earlier sculptures are made from bone or wood. So, different materials require different methods of handling. Siyempre, alam naman natin, di ba? Like, for example, kung sculpture ka na gamit ang materials mo is yung marble, hindi ka naman basta-basta magpupukpok dyan eh. Di ba? Kasi nga masasira yung ibang parts. So, kailangan handle it with care. Handle it with care. Ang daming say. Okay. So, types of medium in making sculpture is dalawa po siya, nahati po siya into two medium. So, the first one is the soft medium. So, has a freedom. So, pag sinabi na pa natin has a freedom, malaya kang gumawa ng mga artwork mo kasi pwede mo pa siya maulit. Hindi siya katulad ng, like for example, sa marble, na kapag nasira na siya is, wala. Kukuha ka na naman ng panibagong marble. So, this type sa soft medium po, may tatawag siyang has a freedom. So, mga ginagamit po rito usually is yung clay, 'di ba? Kasi mas madali talaga siyang i-mold or magamit. So, modeling allows for the expansion of gesture. So, clay is the good example of the soft medium. Nasabi ko nga pala. So, next we have the hard medium. Requires the process of cutting and taking away from the block
Kasi sabi ko kanina, di ba, na bloke ng yellow, bloke siya ng cemento, or bloke siya ng marble, or ivory. So, same lang. Then, yung carving is confined to the limits of wood or stone. So, alam niyo naman carving, di ba? Isa sa pinakamahirap na methods in terms of sculpture yun. So, stones and wood is a good example of hard medium. So, kung i-generalize po natin siya, soft medium, pwede mo siyang maayos ulit, pwede mo siyang mabago. Unlike sa hard is hindi na talaga. Kung ano yung magiging output ng gawa mo is yun na talaga, magiging final na rin siya. So, major sculpture processes use subtractive process or additive process. So, when we say subtractive, a process in which unwanted materials is cut away. So, like, parang chipping, cutting, di ba? Sa in terms of sculpture yon. And carving of stone and wood is a good example. It is a two major mediums in the subtractive process. So, again, in terms of subtractive, binabawasan in terms of chopping or cutting. And we have also the additive process. Pag sinabing additive, parang nag-add ka ng isang materials from another material. So, the construction of a figure by putting together bits of clay or by welding together parts of a metal. Final results are produced by putting together smaller segments of metals, maybe plastic materials, and can be molded like a moist clay. Materials may be rigid or semi-rigid like metal wires, rods, and plates. Yan. So, punta na po tayo sa classification of sculpture. So, first we have the freestanding sculpture. So, when we say free sculpting sculpture is surrounded on all sides by space. So, it means we can see the sculptures all their sides. So, halimbawa, kapag umikot ka sa likuran niya, makikita mo pa rin na meron siyang parts. So, ayun lang po yung pinakamadaling explanation ng ating freestanding sculpture. Hindi sinabi pag freestanding, nakatayo lang, di ba? Hindi po ganun. Pwede siya nakaupo, basta as long as 360, may iikot mo siya. Na makikita mo lahat ng parts ng kanyang ginawa. Unlike po dito sa ating next one is what we call the relief sculpture, is partly enclosed by space. Ibig sabihin, nasa iisang lugar lang talaga siya. It is flat along the back and is meant to be viewed only from the front. So, unlike po sa tinatawag nating freestanding sculpture, makikita mo siya, di ba, in any angles. Kahit pumunta ka pa ng likuran, tagilid, may makikita kang parts doon sa sa kanyang sculpture. So, unlike po dito sa relief sculpture, talagang naka-front view lang siya. Pag pumunta ka sa likod, wala ka na makikita. So, talagang front view lang siya. And, usually, itong relief sculpture is nakalagay lang sa mga pader, sa mga relics, meron din yan. Sa mga tomb, yung mga kabaong din po ng mga sinaunang tao po, is meron din mga relief sculpture po doon. So, bakit nagkakaroon ng mga relief sculpture sa mga kabaong? It is because of it tells the story of that person inside. So, grade 9, yun, alam ko na na-discuss ko siya. Tanito, libingan siya ng mga sundalo na inilaban po during the Greek. Tapos inilalagay lang po dun sa pinakaloob po. So, yun po yun. And also, we have the sculpting method. So, ito po yung picture po ng sculpting method. Nasa panalamunong ko. So, we have 4 kinds of sculpting method. So, ito yung mga pictures na papakita ko po sa inyo. So, first, we have the carving. Ito yung pinakamadali. And usually, pinagawa ko po sa grade 9. And pinagawa ko na sa grade 10. Ito. It is cutting or chipping a form of a object. Tapos pa kanina sa ata nito, sa way ng paggawa po ng sculpture is may tinatawag na pagbabawas at pagdadagdag. So, ito po yun. Sa carving po siya. Sa soap. So, best example po nito is yung mga perla soap. Walang kamatayang perla soap. So, next one is what we call casting. A melted metal or other liquid substance is poured into a mold to harden. So, sa picture po na pinapakita po yung paggawa po ng espada. So, in terms of any materials na pwede siya ma-mold, like for example, the silver, the copper, the lead, the gold, yan.
And another example po na pwede pong maging form of casting in terms of sculpture is yung mga jewelries po natin. Yan. So, minomold lang po siya. Then also, we have the modeling. Yan. Ito pinagagawa sa mga elementary students, sa mga preschoolers. A soft or workable materials like clay or wax is built up and shape. Ito po yung picture dyan, di ba? Ito yung din tinatawag na iba't ibang uri ng mga kulay, di ba? Kapag mga creative ka talaga, di ba? Gusto mo iba't ibang uri ng mga clay kasi gusto mong magbuo ng iba't ibang uri ng mga images to get, para kasi magkakaroon ng iba't ibang kulay. So, yun po yung modeling. And lastly, we have the assembling or the assemblage kanina pinakita ko, di ba? This method required gathering and joining different kinds of materials like wood, glue, nails, and buttons. And kahit ano namang uri siya ng mga materials na magpo-form siya into another subject. 'Di ba? Para siyang katulad ng mosaic, pero sa mosaic kasi idinidikit siya sa isang canvas, 'di ba? Sa papel, sa illustration board, sa pader. But this time, sa sculpture po, hindi. Talagang ipagkakabit-kabit mo lang siya. Then, pwede mo na siyang itayo. Pwede mo siyang i-stand. So, yun lang po for this day. So, I hope may naintindihan. Kung wala man, okay lang, tanggap ko. Joke lang. So, goodbye and God bless.